Yan, halos 3 months bago ko nagpalit ulit ng air filter. Ito. Yan, may mga alikabok siya sa loob. Yun. Matindi. So, kailangan na talagang palitan. Tapos yan, may mga oil. Punasan nyo lang yan. Yan, tapos kapalit na tayo ng air filter. Shit. So yun mga paps, habang inaantay natin tumulo yung oil, gawin muna natin yung modified air filter natin. Ginawa ko, nilagyan ko lang siya ng mga tornilyo para madali siyang tanggalin, tapos pagpapalitan nyo, madali lang din siyang ibalik. So ngayon, ang ikakabit ko naman ito. Ito lang naman natin siya ulit dyan. Kasya ba isa? Kulang yung isa, so pagdudugtungin na lang natin, ganyan. Ay ko! Natusok ako. See? You feel how I feel? Tapos babalik na natin tong screen. Kanya-kanyang diskarte lang yan mga paps. Yan. Diba? Malinis tingnan. Malinis tingnan kasi bago pa. After 3 months, madumi na ulit to. So, bali ito mga paps, punasan nyo lang yan. Yung mga oil na yan, punas-punas lang din yan. Tapos na natin palitan ng air filter. Ito naman natin gagawin, papalitan natin yung oil filter naman. Ito yung oil filter niya nandito. Dapat dahan-dahan lang kasi mabilis siyang malustrade. So dapat maingat talaga pagtatanggal niya. Paps, punasan nyo lang yan. Ito na ipapalit natin na oil filter. Ayan, pang badya ata ito eh. Ayan naman nakalagay pa pang badya. Ayan. So same lang naman siya dito. Pang essay din. Paglagay nito mga paps, papasok nyo lang siya dyan. Yung spring ang una. Ayan. Pasok nyo lang siya dyan. Ng oil ngayon ito. Mura kasi ito mga paps, nabili ko siya ng 169 pesos lang. So pasok naman siya dun sa recommended ng SI natin na ayan, say 20W-40.